Lay down. Lay down. Yan. Very good. Ayan guys, favorite niya po kasi ang tinapay. Kaya nanghingi ng tinapay or binigyan ko ng tinapay. Kasi isa yan po sa mga favorite niyang treat. Ngayon po ay paliliguan ko na siya. Bat, pumsi, bababat? Bat? Bababat ikaw? Bat? Bababat, pumsi. Hi! So na po guys. Paliliguan ko na po. Ito si cute. Nagulat po siya ng tawa. Si Pumsi. Toy. Bubaba na. So yan. Behave lang po siya guys. So guys, ganito lang po siya ka-behave. Yan. Diba? Steady. Steady lang po siya. Mamaya po yan ay aalis na. Aalis na po yan mamaya. At ayan ay magliligalig na. Tapos tatalsik-talsikan pa ako yan. Diba? Kasi, say dun. Hi! Say, hi! Niligo na ako! Ayan. So, simulan po natin po na-depress yung ulo. Gusto niya po ay naka-chin up lang siya. Dahil ayaw niya po yung yung kanyang ilong. Nilalagyan ng water. Bagal ni mami, no, Pumsi? Bagal ni mami magpaligo. Yan. Tapos, shampoo. Kanyang shampoo ay Ring. Yan. Ang bango po nito guys. So, lagyan natin ng water. Ito na lang kaya. Lagay kaya natin dito. Tapos, yan. Ang bango. Ang bango na ni Pumsi. Stay ka lang dyan ha. Halu-haluin ng water. Hanggang sa bumula. Dagdag pa. Kulang pa. Sunbathing. Nabilisan lang itong ligo. Kasi malaki. Kami na kayo. Sa takbo ka.
Sarado mo dyan kasi si Foxy. Toothbrush. Yan guys. Mukha niyan. Toothbrushin natin yan. Kasi, para matanggal ng morning star. Yan. Nakapag-isip, hindi ka nagigilagos. Guys, wala na rin yan. Oh. Perfect ba? Yan, dahan lang po guys ha. Papa. Ano pa? It's raining na. So, tuloy ko po ako magpaligo sa aking labi-labi, si Pongse. Yan. Tulog na tulog, payat. Kain ng kain, payat. Brush, brush, brush pa. Kabilang pa. Guys, ano po siya? Tawag ito? Now, mamaya na. Oh, ginig-ginig na. Ilalamig-lamig na. Ikaw na yung face. Okay, we're done. Ginig-ginig na guys. Nilalamig na siya. Okay, we're done. Piga-piga.
guys. Oh, ayaw niya po kasing nahanginan yung mukha niya. Ayaw niya sa blower. So guys, eto na po. Tapos na po siya. Ay! Bagong ligo na po siya, guys. Ang bango-bango niya na po uli. Pwede na po siya ulit paglaruan. Pwede na ulit umakit-akit sa higaan. Mabilis lang po itong mapikon. So si Fumsi, pag ginagalit mo po siya, mabilis po siyang mapikon. Tapos sabi niya, Nilalaro ko pag bagong gising na. alis na kasi gagalitin ko. So ayan na guys. Tapos ko lang po paliguan. Thank you po. Bye-bye.